Hello guys! Welcome back to another video guys! Napakahalaga na pag-uusapan natin ngayon which is si Gibbs to Cash. Dami-dami yung nagtatanong guys about conversion ng Gibbs to Cash. Nako-convert ba legally si Gibbs to Cash? So anyways guys, sa video na ito guys, hindi ko po ituturo kung paano guys i-cash out si Gibbs to Cash. Ang video po na ito guys, hindi tutorial on how to cash out Gibbs to Cash. Kung ang intention nyo dito is panoorin yung tutorial about conversion ng Gibbs, is hindi po ako mag-create ng video na yun. Bali, i-explain ko lang sa inyo guys si Gcash to GPO conversion. Explain ko lang further sa inyo guys si Gibbs to Cash via Gcash Pera Outlet. Hindi po ito tutorial. Kung ayaw nyo yung video na to guys, you can skip this video guys. You can play the next video guys kasi hindi po ito yung hinahanap yung video. So for your information guys, is nakakash out po talaga si Gibbs. So eto guys ha, magpapakatotoo lang tayo dito. So the only way para ma-convert natin to cash si Gibbs is through Gcash Pera Outlet. Malinaw po yun. So, doon lang talaga tayo pwede and legally makakapag-convert ng Gibbs to cash. Ini-state din naman yan guys ni Gcash Pera Outlet na it can be and pwede and legal po yun. So, wala pong problema doon. But the problem now is this. Na-share ko sa inyo before na maghanap kayo ng Gcash Pera Outlet na nagpapakonvert ng Gibbs to cash. But, as some of you, sinasabi nyo guys and sinasabi ng iba nating viewers and mga users din talaga na only own GPO or own Gcash Pera Outlet lang ang pwede nating ma-convert si Gibbs. So, what does it mean guys? So, kung ikaw ay may sariling GPO, kung ikaw ay may sariling Gcash Pera Outlet under your name, and meron kang Gibbs offer guys, so ikaw lang guys yung pwedeng makakapag-convert ng sarili mo. So, ganun daw siya. So, it means guys na parang 1:1 lang tayo. Parang hindi natin pwede. Kasi guys, yung isang store may Gcash Pera Outlet. So according to my viewer, ganun daw yung experience nila. Hindi daw pwedeng magpa-convert ng ibang Gibbs. That was according to some of my viewer. But guys, honestly naman talaga, is pwede po talaga. So meron po talagang mga nagtitrade. So meron po kasi guys, trading na tinatawag. So through that guys, so makakapag-convert tayo ng cash via Gcash Pera Outlet kahit wala tayong sariling GPO, syempre through the GPO of others. So meron po dalawang nagpapatrade niyan guys. So hindi ko kasi ina-advise yon and hindi ko talaga yon nire-recommend sa inyo. And kahit may alam ako guys na nagpapatrade noon, hindi ko rin yon sasabihin sa inyo kasi nga kaya kong mapahama kayo. So what if mag-fail kayo? So syempre sisisihin nyo ako. Mahirap kasi guys yung online transaction eh, mahirap yun lalo pag hindi nyo kakilala yung tao. So what if? So ang isabi ng iba guys ha, ito para may idea kayo. Sabi ng iba, meron daw talagang mga legit na gumagawa noon or nagpapatrade noon, nagko-convert noon through video call para sa legitimacy. So, nagbi-video call kayo once nag-send kayo or nagpa, basta mga ganong process. Hindi ko alam ha, kasi hindi ko yun ginagawa. So, ganun lang yung mga sinasabi ng some of my viewers. So, yun, para lang din may idea kayo. So, at kung ako kasi sa inyo guys, hindi ko na naisin kasi yung ganun. Kasi, alam nyo, kung wala kayong sariling GPO lang din, kasi mas makakatipid kasi kayo sa mga interest or mga charges ba sa kapag may sarili kayong GPO, then may Gibbs kayo, then nagpapa-convert kayo sarili nyo. At least guys, makakatipid kayo sa mga ganong charges. Pero kasi guys, ito ha, para may idea kayo. Kung sakaling makahanap kayo ng GPO na nagpapa-trade ng Gibbs, sabi ko nga kanina na pwede po talaga na kahit wala kayong GPO is makaka-convert talaga to cash by the use of other GPO, diba? So, na-mention ko yun sa inyo kanina. Siyempre, tatanungin nyo ako kung paano na man yun and paano mangyayari yung ganun kasi sinasabi nga nila hindi nga daw pwedeng makapag-convert sa ibang Gibbs. Own Gibbs lang ang pwede with having an own GPO. So paano naman yun? Paano naman yung wala kaming GPO? Paano yun maging posible? So guys, I have research and according to my knowledge and views on that research, yung person or yung owner ng my GPO guys, siya yung parang magka-create ng code. So sa pamamagitan guys, ng code, ng QR code pa din. Bali guys, si person or si owner ng GPO, siya yung magka-create ng QR code, Gcash QR code, and parang doon siya i-scan guys. So ganun yung gagawin ni owner ng GPO.
ano nang i-create guys ni GPO owner para makapag-trade siya ng GGibs and makakapag-cash out talaga from GGibs to GCash wallet natin. So ganun yung gagawin guys ha, but hindi ko pa siya na-try. That's the only way guys, kung wala tayong sariling GPO, yun yung parang isa sa paraan para makash out natin si GGibs. Guys, babala of course. Dapat ready din kayo sa mga interest rate nito. Hindi ko talaga nire-recommend to guys kasi mataas talaga ang interest rate. So I've heard ha, up to 25% yung pinapatong nila dito. So kung meron kang 10,000 pesos, magkano yung 25% nun? Ah, mataas na guys. Kung may 10,000 pesos ka na GGibs guys na ipapa-trade mo, 25% na patong is 2.5. Kaya nyo yun? Kaya nyo ba yung ganung amount? Guys, hindi nyo rin kasi masisisi yung mga ganitong ano kasi nga, ito lang yung way para makapag-cash out from GGibs to cash. So, syempre, papatong sila. Or depende guys, meron naman yung one-time charge lang eh. Like, kunwari, sa isang transaction, 500 to 1,000 pesos. Hindi ko sure kung gusto nyo yung ganun. Kasi, I've heard on my, one of my viewer na nag-trade nga daw siya, 20% nga daw. So, guys, ang paas nun. Hindi ko carry yun. Ang taas-taas nun. Imagine ha, sa GGibs, meron lang interest si Gika sa atin, no? Nagbabayad na tayo ng interest monthly nun ha. Then, kapag kinashout mo pa siya, meron pang charges, meron pang interest. So, parang double kill na yun. Alam nyo, ako ha, hindi ko na kasi ninanais na makakash out ko si GGibs. Kasi guys, ang laking bagay na kasi to guys, as payment method to buy goods, services, ang daming pwedeng gamitin kay GGibs guys. I like kumain ka lang sa labas, sa mga fast food, sa mga restaurant, pwede mong gamitin si GGibs. Kaya kung pumunta ka ng mga SM, Robinson, ganyan, Vista Mall, mga ganun guys, is pwede si GGibs. Bibili ka ng appliances, pwede si GGibs. Or magtutour ka guys, pwedeng pabayad si GGibs. Halos lahat guys, pwede si GGibs. So bakit ko pa kailangan siyang i-cash kung pwede ko naman siyang magamit directly nang walang interest or walang mga additional charges, only the interest na binibigay lang ni GGibs sa atin monthly. So why not, diba guys? Yun lang din talaga yung pwede kong ipusa sa inyo. Nire-recommend ko talaga sa inyo guys na gamitin na lang si GGibs guys as payment method. Kasi ganun din naman eh, gumagastos din naman kayo ng cash sa labas. So why not na gamitin nyo to si GGibs as to buy groceries, to buy your needs and wants, yung ganun. So why not, diba? So kayo bahala guys kung gusto nyong i-push to o gusto nyong i-convert pa rin si GGibs. Pero ako guys, I don't recommend kasi mataas talaga yung charges. So, pero kayo bahala, kayo pa rin ang masusunod. So anyways guys, hindi kasi lahat guys eh privilege na magkaroon ng GPO or yung GCash Pera outlet. So na-discuss ko na rin sa inyo yan, paano magkaroon and paano mag-apply ng GPO. So hindi po talaga siya para sa lahat. It's not for everybody si GPO. GPO guys is only available or applicable lang talaga sa mga may mga business stores like mga sari-sari stores. So kahit ano pang mga stores guys na may mga barangay permit kayo or DTI permit kayo or may mga BIR permit kayo, so pwedeng-pwede kayong mag-apply. So hindi naman lahat ng tao guys or individual merong mga stores, diba? Then kasi kailangan talaga siya ng documents para makapasa tayo doon sa GPO para magkaroon tayo ng sarili nating GPO. So yun, hindi talaga siya para sa lahat. Kaya ang the only way lang talaga is parang sasanib tayo sa ibang GPO. Kikipag-trade talaga tayo sa ibang GPO kung gusto talaga natin ma-convert to cash ang ating GGibs. So ganun siya guys. Yun lang yung pinaka masakit na katotohanan doon and real talk lang tayo dito. Yun lamang guys. I hope may natutunan guys sa video guys. And I hope guys yung video nito nakatulong sa inyo. Kaya nagustuhan niyo yung video guys, please don't forget to like, share, and subscribe. And click nyo guys yung bell button para updated kayo sa mga bago ko pa pong mga videos like this. Guys, thank you for watching this video. Bye!